Sana all. Sana all. Sana all. Sana all. Sabi sana all. China oil. Sana all. Sana all. Sana all. Sana all. Hala, gikuot ang sampot. Hala. Ayun, sana all. Grabe. Oh no! Grabe, ang daming tao ngayon. Biyernes Santo pa naman sana. Akala ko sa bahay lang sila magluluto ng biko. Ganda dito, idol, di ba? Ganda, idol. First time ko dito. Sana maulit-ulit. Sana all. Sige. Dumaan yung sigbin. Talo tayo ng trip, Dol. Ang ganda ng trip, ang lakas ng trip, oh. Tulog-tulog. Tulog-tulog lang. Relax. Lakas ng trip. Alright. Uy, bilhin dire. Crab. Hindi pa ako nakapag-deposit. Saan kaya ako makakapag-deposit dito? Natata talaga ako eh. Saan ako eh? Ayan o. Ano kaya no kung ihan ko yung cherry blossom? Kasi puro bulaklak lang siya eh, di ba? Kapag titihan ko yan, may flavor na. hindi, bubunga yan. Oo, bubunga ng bubunga yan. Kasi yung mga pinupuntahan nila, yung mga lang, bulaklak. So kapag tinahan ko yan, tapos tapos magbubunga, hindi na bulaklak yung pupuntahan nila dito. Yung char. Yung yung bunga ng cherry blossom na amoy ko. Bakit walang bunga yung sakura? Kaya nga tatayan ko muna para bumunga eh. Organic na yan. lahat ng mga nutrients na nasa ko. Ay, dumotso. Tayo okay ka tayo. Lupigan yung kamera nyo. Lupig akong kamera, indot yung kamera ang kwan sa tatay. Tatay buloy. Pero mag-picture tayo. Kanag yung kita sa naligo banyo tayo. Pagtaubos, dira. Nani? Kamot ka nung katamo. Isumi. Natatawa ako sa matanda kasi akala niya may bit-bit daw akong daga. Microphone to microphone. Diyan dol. Bisa mo dol. Tagang. May sila, may cherry blossom ice cream. Matagal lumawas ng gagama. Ayaw lumabas ng pera ko doon. Tara, kain tayo ng ng cherry blossom ice cream. Sarap dal. Sarap. Practice na ko nyo.
Ana raw na dre. Instant pa instant. Noodles lang gyapon. Sana all. Noodles lang gyapon. Sana all. Sus na ayo sana all. Oh, nanapoy sana all. Oh. China oil. Dili tagi. Kung wa na'y baboy sa inyong silong, wa na'y mukit-kit sa igit na napilit sa inyong haligi. Sana all. Okay. Sana all, sana all, sana all. Sana all, sana all. Hala, lagi ko akong sampot. Hala. Ayun. Grabe. Parang ano ako. Nanghihina ako, idol. Nakuha ba yun, idol? Nakuha ko kung ngayon. Sinasubmarine. Para akong nanghihina. Ilang kahoy kaya ito, Nyor? Sobra to ng 500, idol. So, ang kahoy dito, 2,222. So, yung ano dito, puno ng cherry blossom nasa 2,000. Imagine niyo kung uulingin ko yung kalahati, yung 1,000. Oh no! Ilang sako kayang uling maanon to? 'Di ba? Tapos yung uling, kung gagamitin mo sa barbecue, yung amoy ng barbecue nyo, Naging anong uling amoy? na. Naging Hindi. uling na. Naging cherry blossom. Oh, naging cherry blossom. Oo, Tapos yung amoy ng barbecue nyo, Amoy tayo. kasi Sana all. Sana all. Sana all. Pa nagkakasan mo yun. Uwi na tayo, Dol, kasi dumarami na yung peoples. Uwi na, baka may Idol, parang corona. nasingaw ko na yung ano niya, Idol ah. Maano tayo, uwi na tayo. Parang yung ano ah. Parang gumugutom na yung tiyan ko ah. Saan? Yaba.